Oo, sige. Pwede na siya. Balik ka. So, mo na, akin yung skutan ro, ganina, ay kung sa larawan, ang other side, nabi sa ibang tuhod na sa versikulo po, sa Biblia, dito na dinay nga, kanang mga versikulo na ilang yagi pamahayag, na magbuhat ng larawan, kumala sa Biblia, nabasa mo po na, stand mo na niya. So, sa inyo sa inyo, di pa matugay ko sa inyo na isugok kayo Ginoo na magkuha ng larawan. Oh, hila po to. Hila po to. So, pero, ang kita magdaog, tama ko ba? Yan po, punta na. Umana pang tananan ka. Hila, hila. Ina, pag ginagawa, ginatong ng bagay. Ayan na to. Hila na to. Ito na to eh. Ganito magkuman. Ay, napod na nila ito. Ay, natin mo. Di pa mapadayon na Basta, way mo lalawang gupas. Dora katima. Wala na yung magkuhan. Actually, tuloy sundian mo na ako, gikan ako sa inyo. O, tuloy ko man nito na. Mino ha? Mimbro ko sa Night of Columbus. Pinahurot na ako ng basa ang libro ng Catholic Train. Muna nga, isamukan ko, maminaw niya. Bilang na siya. Nga naman. Tingnan mo na ko yung klase debate. Pero sa mukha. Sa mukha. Tapos hindi magsinabot. Mo ni Malingga. Illegalhin. Wala kong bali na paminaw ko na to. Sige. Ang hita ko sa akin na nagkakaon ko 35 years na 35 days na nilabay. Dinadi, was medyo nalimtan na ako ng class discussion na niya. 35 years na nilabay. Nag-bid-reading ko. Iyon ko, samtang paminaw na ako, nga batulog yung interview, igulog ko yung bats, nagkakay ko dagan. Napakasakot ko niya. Gusto kong makamasayon, kung malangit ba ko pilit. Karon, diha mismo sa akong balay, kanang gaganggagan ko ng balay sa una. Gaganggang ka na akong sa loob, pero naroon salamat sa Ginoo na sige ko na. So sa diyan nga mo ni tapos mo kinabuhi. So, hindi ba tagilid ko sino sa balik ko basa. Napakabalik magbalik ko sa katedral. Karon gibasa na ko. Ang gihimo sa Ginoo sa ako, sultian na ko. Siyang kaklase balatinan diayon ko niya. Yung puro pinaghalot halos ang gilid. Sa diyang iya kong pabasa, di halos di ko na magpupunahan ko ang basa ba ito. So daghan ko nakitaan. Daghan ko na-diskutiran. Daghan ko na-diskutiran ka na mag-ilungin mo sa kanya ako na tanan. Kaya lang mga persikulo, nalimta na lang ako na sa tulos katugay ng panahon. O pinod niya na isyon. Kaya si King, kakakap siya. Ini lagi sini. Mengingatkan dia pilih sa Lagi gimana kan? Balos-balos. Wala kayo respeto sa ako. Isipin mong magulang. Dapat imo kong gikustudyuhan nga no may nainana ka. Sa nagdaot-daot pa din, sige tawag sa ako. Gidaot na nagkatuloy, singko, yan gidaot. Muni, wala sa pati. Nagkatagal sa imo yan. Minasa ko niya, ay sa to. Ito'y muni, nanay ko gamay, saan ako sa to? Kung nawala ako sa nangyaw, wala ko na lang. Kasi nagkakalang ko na ako ng panahon. Kaya na lang dito ako. Hindi ko na isa wala. Isa mo na, balik na ko paliko ko. Hindi ko din na ako pusugan. Urot na na ko nagpasa. Katulog, hindi ko sa unang. Ako na lang dito. Kanina katalungan, labaw ko rin ako. Ang rin ako, ako ang
sayaw. Ma-feel ko na ako na angin. Kaya panahon na nagsayaw ko sino, nag-worship ko siya. Apil ang ulit sayaw ko. Hindi ang layong ko kasayaw ko. Dili, tungkol kaya Diyos mismo, nagpadayag na ko sa pagkulingon. So akong hangyo sa inyo, kung dapat ninyo na, tumilay tayo Biblia. Tutugan ninyo, tingnan ninyo, no? Gusto rin makasagot, anong idaghang ningato na yung reliyon. Sumala ko ka lang sa inyo. Kasi mabot ka lang, kaya mo na ako iso. Dali, traga. Mabot ako lang. Tingnan ko sa unang muna ako testify siya. Muna ang nakakita kong buhok ganiya. Nga imbis la isa lahir ang pumunta na si Mang. Kaya inana ko sa una. Kung si Mang bangitang pumagay, gano'n yung nahibudaw siya siya, di ba? Inana ko sa una. Sus, pagka-pilisok ko, layo ka muna ako. Nani? Adikan na po sa katuwis, basta tayo membro ko sa Ikolumos, Opus Kulturais Pag-Yuko. Okay, karon. Ang punto na ko is, noong namang mislutan dire-diretso na lang, ayan ang simba. Panalit namin nga, dapat kumabasa na siguro, ay naman, kung wala yung mabasa, ayun ang pangitag katarungan. Kaya ang katarungan, maunay makapatulis sa katarungan. Ang lagi na dito sa tao, maunay makapatulis sa katarungan. Hindi na po dito sa bansa. Hindi na po buwat na yung katarungan. Hindi makikita po na. So ang punto na ko is, kanilang, kung nakumano na ko na, ang punto is, nanangin ko ninyo, with all my heart, at lumos niyong balay, at lumos kalimpisan niyo ng katulibukan. Kami nasa kalimpisan niyo ng katulibukan. Ina ang Holy Spirit tutuin nga kanin akong libukan ng katulibukan kaya isupat may dakakan debate mong nagyan. Ano nagka-debate mo tao? Isa na ang Diyos na to. Ganon di man tayo magkasinabta na yung isa na magka-Holy Spirit nagkatulong na to. Nga naman tungod tayo, doon na tayo prinsipyos ng tao. Kaya mo na tumiso. Ang ang Holy Spirit, dili mo katulong ninyo, dili ito sa pagkakoran, isa mo siya. Ako na ang experience yan na basta ang Holy Spirit, dili ka ang kakay ka nila, ang mindset mo, hindi gamit ang pride. Puro siya po siya. Kaya mo na po siya. Let the Spirit of God na po sa inyo pinupuhin. Tubag, Jing, tubag! Manaka. Ang katuyuan na po dito na may paano mo kapaturan mo doon. Pinakuan na kasi ito, hindi na mong sanay. Medyo. Ayun, ano mong giingon? Mura gusto mo i-direct to the point, pagpangutan na mo ito mag-gusto. Saan pag si Kristo na istorya, dili na pinaagi sa direct sa iyang mga katawan. Kung dili, iagi pa nagpertingdag pa si klaseng sa bingay. O iyang parabos, hangtod makaon ang utok sa tao. Maupitaw na nga, mahimong useless ang among pag-ani dire. Kung kami mo explain, kung kami mo tubag sa inyong pangutana na dili ninyo paminaon. Eh ang pamaagis, ginuod, dili to the point. Maupitaw sa katawan. Daghan kayong mga parabos na ang katanang katawan galibog kung wala na siya dawata dito sa Israel. Kung ahamon siya gidawat sa Roma siya gidawat. Pag-abot sa Roma, di pa kailap ang maayong balita. Ingat ko si Jesus sa Roma. Gidawat siya. Gidawat ang kailangan mo nga. Yung may doon na siguro para maumanta kaya aron nga ma-satisfied mo sa inyong pag-anhedin amok mong intertinon, no? Pero di lang ko mo moderate lang ko ako na lang ang muna wala siguro katima o wala katima pero kada tima tagaan na ito 30 minutos kada tima
Explain na na. Ang kaya na. Unang tema, matutan. Kamu gini explain ani ha? Matutan dayon imo ke tumaton mala sila. Una, matutan niyo nga si Jesu Cristo o nagtungkol sa Iglesia Romana Katolika. Wala. Okay. Siya, yun. Primero. Ikaduha, ikaw na nagmumong rin ako, ay tulong ng Mama Mary. Sige, kadwa. Kaduha, matungod na yung Mama Mary. Anong wa daw tayo ng Mary? Ako po ng Mama Mary. Ikaw ang tigna ako na. Ako, ano ka? Mama Mary, din na natin. Sunod, salvation. Kaya lang tulong. Kaya ang salvation, importante din ako. Sukuhay po niya sa ilang pagpanabot. Ay tungkol sa kaluwasan. No? Kung kaluwasan lagi na ito ang isugan. Okay. Kusenta, ating sa explain sa... Ako na ito, ang isikwen sa lato. Parang ang natin itong topic po rin, malulong sumahan pa. Una ka sa... Tulaw na ito ang may Maria. usa ang church kay padulong na sa salvation. Okay. Unahon din nato si Maria. Kaya sa may explain na ito si Maria. Sige. Kanis Maria. Maria, wala? Marilyn. Maria. Oh my God. Sa kay Mama Mary. Dili. Sumala sa inyo ha. Kami walay pagtawag ni Mama Mary. Dili na ko. Dili ko. Anong wala? Dito na lang ako. What is Mama Mary? Who is Mama Mary? Sige, explain. Inani atong imumon kada isa may mo sulti ninyo ni Mary. Kaya parang dilita magkatuloy. Sana nga siguro ang motibo. Usa lang sa dilita madaghan. Hindi, anin lang. Lingkaran isa. Nagaan ka kami rin sa pag... Sige, explain. Oh. Nani, isang tingin sa Okay, sige. Sige daw. Para natin rules kamay para matakot sa Kaya na, nangungkat siya bulungan. Ay, nasa tayo. Inig human, pwede, palayo ta. Then, pwede kita prosita sa church. Ini kasi mo dapat Tipo to balik mo dito. Mo na dito. Nani, Tandog oh, oh, nani sa buwan. Ini ko, baik na. Bible ang reference. Siguro ang tamo nga side. Kani atong dialogue dili ni siya ingon nga magbahay kita katarungan. Oh, dili. Basta explain mo what is Mary, who is Mary, the role of Mary. Ano siya? Kinsas Maria. Usay role ni Maria. Nganong naamoy Maria na inyong ikulit-kulit. Nasa. So ano ra? Be proceed kung kinsay mo mag-team out. Wala. 2 minutes lang na explanation. Okay. Ano? 5 minutes na. Kung sa inyong pagtuo ni Maria, kung si Maria, Kung sa'y dilim ni Mary, kung sa'y role ni Mary, nganong i-adore niya si Mary. alam ba sa kay may tuwag ko ba yan? Is Maria,
Dagan ng topic yun. Ako pati ako naman yan. Sa amo ko, ako nigi tutok sa simbahan na pagkakuman sa pamilya. Ito na talaga. Isa lang. Ang amo ko pagkalumba, hindi na mausap si Maria. Eh, isa na na. Si Maria, walay buling wala. Dilipat na ko. Matik na siya. O, si Mary, inahan sa Diyos. Sige. So, ang ikatulungan ng pagpasaka, o ikapat pagpasaka ni Mary, inahan sa Diyos. So, pulos mo na, di batibol kayo, wag pabena ka sa kasalangin. Kung yung inahan si Maria sa Diyos, Isa lang, anak. saan ko pa itong Basta ako, Piri. Wag Mary. Isa lang. Ikaw na lang naman. Taas ka naman yung logit. Ilan? I-highlight Ano na yung 5 minutes? Oh, sige, sige. Isa lang. Hindi akong mismo nagawag. Dali pa na ko sugdan ni Mamang Mira. Kung pagkakang pagkakariya ko sa video. Kung dali pa na ko kanang ang pabarat. Sa pagkakabang ang ginulit maksul. Ay, ayaw na. Pag-ninyo. Ano na Sa sa... samidaan nga. Kung balita na mo sa Holy Spirit, naagin mo kabulit ko ka na. Ibat na ko. Sige, proceed na. Hindi ko sa Mamang Miri. Okay, alauna, Diyos. Binugi. Si Virgin Maria. Maria na ako. Pako na ano. Inahan siya sa Diyos tungod kay si Kristo dito man nagpakatawag siya sa bakal. Mo siya nga inahan sa Diyos. Kaya gipanag talaga ang propeta Isaya. Ano na siya na babae, magnampong mga anak sa batang lalaki na tawag siya kay Maria. Na nauna rin sa nakuman ba? Kung hanggang sa ba, ingan lagi ano yan. Kaya, si Maria, ayan ko sa pagkakaan. Kaya sa Diyos, ay nung na, kung nabalik si Maria sa Diyos. Pero kasi kung kay dito man nagpakatao, si Kristo ni Puyo siyang sabakan, sunod sa siyang pabulat. So kami may nagibig nga inahan sa Diyos si Maria. Ano pa si Maria? Ano man? Kahit kung sa may inahan sa babae niya na. Kaya may inahan man, inahan sa Diyos. Wala kami, may nagibig nga si Maria inahan sa Diyos. Kaya si Kristo nagpakatao, kumana ni Propeta San Pablo na ang bugtong sa Diyos. Ang inagi sa isang babae. Sa ganda pa pumatro. Kunya, pumutan na, saan na pagpadala? Kasi Kristo kaya inahan, kitatagal ko sa langit ulang. Niagi matusak sa bakan sa Diyos. Muna kami mismo nito, gidling nga si Maria inahan sa Diyos. Kung sa diyan si Maria, nibisita yung Santa Elizabeth. Si Elizabeth mismo na yun. Nga nung miduo man ka na po ang inahan sa kong Diyos. Kung paano kayo na si Maria inahan sa Diyos. Kunya, kahit api na yun na napuno pa si Elizabeth sa Espiritu Santo. Dahil sa makusog na tinog-ingon siya, nga nung nibisita man ka na po ang inahan sa kong Diyos. Kung paano kayo na Maria, si Maria inahan sa Diyos. Kaya sa pagkatao ni Kristo, doon naman siya doon kasi ang pagka-Diyos. Kaya ang pagka-Diyos, mingon kami kasi si Kristo wala sumugdan na bunay katapusan. Apon sa diyang nagpakatao siya, niagi siya sa tabakan sa usang babae. So si Maria, hindi mo inahan ni Kristo sa iyang kaduhang personang sa iyang pagkatao. Hindi sa pagka-Diyos, hindi siya ang pagkatao. Muna ipapili ni Maria. Mo pili. Kasi mas ka Atiyo, uno. Mao ini ang kaagi sa pagkatao ni Kristo. Ang iyang inahan na si Maria. Dino ba gila-gila? Iya si Kristo. Kristo mo nila sa gusto niya
kita ba dito ko dito sa Hospital? Sa diyan si Birning Maria kay bisita ka sa Santa Isabel, mingon sa Santa Isabel nga nung bisita man ang lahat. So sa San Juan 2, San Juan 2, Puro 4, sa diyan ko tayo sa mga kama, si Birning Maria, dito man, sabi siya na dinakit. Kunya, malalis mo siya sa Panginoon ni Maria na wala sa pwedeng. Malalis siya kay Ningon sa Kristo nga, kung sa labot na kung mo na babae, wala pa mo ang takna. Sa pag-ingon ni Kristo, babae kay Birning Maria, wala magpasubok. Yung si Birning Maria, wala niya tahura. Kaya kustumri sa mga Hudiyo, ang pagkakabot sa babae, isa ka sa babae. Kung si Kristo, wala pa mutahod ni Birning Maria, bisan na wala pa mabot niya takna. Hindi mo niya ang unang milagro dito sa kasasangan. So, tataw, klaro kayo na si Kristo, may tahod siya inahan. Kaya ang ano, babae maging ang gigamit ni Kristo. Ano mo siya, nanay, mami, babae ang siya may gigamit. Kung kay gusto si Kristo, mahila ang babae na gusto sa dito sa Pilipinas. Kataway talit sa kaliwag na babae, o kaliwag na babae. Ting, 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 ting. Arikas pangutanan. Sa dili pa kumutanan, sa kumutanan. Kami nga pastor, doon namin itawag ako sa amang pag-study sa Bible. Word study. Doon kay si Paul na doon, do not go beyond what is written. So kung unsay nasulat, pantay ang word kay naayosahay nga word nga irambol na ito. Mga bitang sutris. Ang amo alahit may dili kaya na rambol kanang tangkit dili. Ngayon, kung taas ba natin mo gamay, kasi siya hindi gamay kay kanan. Normal na sa mga maliban sa emosyon, pag sa gulat mo sa kuha rin na fishing ka na nakuha ni kong tino, normal na sa kuha. Pero dili ko sabdon nga ang among mindset murag kasubong, dili na siya. Ekspresyon na siya. Kanang magimi, hindi nga may kuhon gimi. Kaya wala sugat na rin ko dili nga namin kutra mga ina. Pagkamigo na. Dayon, balik ko sa akong pangutana, dayon, ako lang siguraduhon, kinsay mo ito ba? Isa sa mo? Bisag kinsa. Kailan kami lang ito sa subak? 3 minutes. Minutes na. No, 1 minute. Ato ba? 1 minute. 1 minute naman. Pero doon ay tubag, ang halang di kamot sa kami ng basta na kuman, pwede lang po na po. Ako lang i-clarify, sa Roman Catholic Church, nagtuo ba mo nga si Christ is dual in nature? Perfect God and the perfect man. Yes. Okay, paglaro mo na. Ano ko lang kong pangutana? Asa si Maria na himong inahan? Sa pagkatao, sa pagkadiyos? Sa pagkatao. Sa diyan nagpakatao si Kristo dito sa Sabakan ni Maria. Kompleto siya. Diyos siya tao. Siya. Klaro mo lang ginagawa. Balik ka lang, tumbo ka lang ako pangutana. Kaasa si Maria na himong inahan? Sa pagkadiyos o sa pagkatao? Dual in nature man. Duwa lagi. Okay, sige. Si Kristo nagpakatao diyan sa Sabakan ni Maria. Pero si Kristo sa among doktrina, si Kristo Diyos magtao. Alahala mo sa pagkatao niya, magiging niya sa Diyos. Diyos man siya na Diyos magtao siya. Sa Philippians, chapter 2, si Kristo, kung kasama niya sa Philippians chapter 2, usubog na siya ng Diyos tayo. Ako na lipas na. Inon diri. King ani si Kristo Jesus in the likeness of man. Tao siya. In as a pansin man. The humble is become obedient of the people, even to death of the cross. Therefore, he is made him the provision, giving the poor, nagpapasya, at as pansin man.
manghod pag-ini siya sa tipan uyan sa Kristo. And coming in the likeness of men. Ano nga dili ni moingon nga yung si Kristo sa utang ng sa libutan ako nag-iiti wala dili sa Diyos sa utang ni Anis Pilip. Ano dili sa Diyos? Kaya si Kristo kung Diyos sa dili sa mga kapatid. Mao na ang dinisyonan siya sa pagkatao. Mao na nga matulog, mag-apoy, mag-ulol, kanang klase nga mugaon siya, malibang tanan. Kung siya pa magpapasak, babasa niyo sa 1 John chapter 4. Kaya katong ni Inong nga alay na hindi tao. Ang gitawag sa Antichrist. Okay? So, ang tuto ni guys, apong gitunguan nga si Kristo sa katao sa diri, tao siya, dili siya Diyos. Okay, apan sa pagkayat na niya ito siyang guro sa Kristo sa babasa sa dili na siya sa chapter 1 verse Hiling ko siya sa lingkuranan sa trono sa siya kaman. Right hand of God. Karon, dito siya nahimo na siya nahimo. 1 minute na lang. So ang punto mo na nga si Kristo din sa tao siya. Kayo Diyos siya dilikat. Mao na ko ito Auto yahan. May magpapagay na sa mga padali lang. Auto yahan. Tubak. Paminawa po ninyo ako. Alay, wag ka bagay. Paminawa po ninyo ako. Ang nahibulungan na ko kay dahil dito pag-iway ng tanak. Dili. Balik lagi ko. Ang ako lagi pangutana. Itubag niya. Oo. Ang napamingon ko nga, tuto ka mo nga si Christ is dual in nature. Perfect God at the same time, perfect man. Ning tubag mo nga, yes. Ikaduha na kong pangutana, na gusto ko makadungog po ninyo og tubag, asa man gyud si Maria na himong pinahan? Sa iya bang pagka-Diyos o sa iya bang pagkatao? Muna yung tubog sa mga. Isa na ito. Si Kristo kami ini sa kalibutan, di ba? Ang pulong ng mga tao, hipulupan ka na to. Sadyan si Kristo, hipulupan ka na to. Walang mawala ang iyang pagkakas. Sadyan isunod sa sabakan ni Birhen Maria. Diyos, kung tao siya, ba naman? Kung tao siya, di siya naman. Kaya ba siya gawin? Pero kay Diyos, kung tao siya, Diyos, basta makasunod sa inyo tayo sa Birhen Maria. Wala sadyan, mawala si Maria. Sabot na wala ko may dinay na si Christ Diyos. O kung mo dinay na si Jesus tao. Pero ang ako lang pasabot ninyo nga asa si Maria na himong inahan sa iya mang pagka-Diyos o sa iya mang pagkatao. Nasakta na ko. Ang outside inahan siya sa pagka-Diyos, inahan po siya sa pagkatao. Ang pagka-Diyos ni Kristo walay sinugyan o walay katapusan. Ito sa diyang nagpakatao siya sa kalibutan, yun na ito siya Diyos ng tao. Mao lagi. So ang buot ipasabot sa inyong tubag, ang inyong answer, si Maria inahanpot sa pagka-Diyos at the same time inahanpot sa pagkatao. Mao ba na yung buot ipasabot? sige. Nani sa'yo, nani nga, ako lang nagkatagpan ba? Si Kristo, kining gitawag siya o whole person of Jesus Christ, man of God. Mano siya, inahan siya si Ginoong Mayda, inahan si Ginoong Hesus Kristo, si Ginoong Hesus Kristo kay Diyos, sa ato pa, inahan siya sa Diyos. Pero wag magpasabot nga, nauna siya sa Diyos. Okay. Wag magpasabot nga, nauna siya sa Diyos. Okay. Ang Diyos, diya na gito wala pa ang sinuganan. Pero sa diyang gianak niya si Ginoong Kristo, pero sa diyang gianak niya si Ginoong Kristo, dili mabuwat ang iyong pagka-Diyos. Kaya natod na siya o Diyos, natod na tao. So kung matawag si Birhen, kung matawag si Birhen Maria na inahan ni Kristo, kanya kay Kristo. Gawas ko, Nagkaroon na nga ang inyong statement, si Maria inahan sa pagka-Diyos, dili inahan sa pagka-Diyos. inahan po inahan sa Diyos, ang pagka-Diyos ng God, yan na sa wala pa sinuganan. Wala pa Dili na siya. Dahil ang pagka-Diyos, dahil po ang Jesus Christ ang sigang Diyos, na Diyos yan ang mag-uusad. Kaya ang pagka-Diyos ng God, hindi pagka-Diyos, nature ba nature? lagi duha man gud ang nature ni Christ. Diyos o tao man. Diyos man og tao di. Ano na ang giklaro? O ang Na ang inyong termino nga gigamit sa simbahan, Diyos o tao. inahan si Maria sa Diyos o Okay. inahan po si Maria sa tao. Oo. Ano ba ko sa ko? Klaro ko na.
Correct. Correct. Sige, second question. Gusto lang ko malayo. Asa man nato mabasa na si Maria na ayaw mo pagluwin ka Time niya sa tubag. ang inyong role is back-to-back. Ayaw mo totoo. O, galing mo ba ko? Basahin galing yung versikulo lang yun. Ang versikulo na nagsulti ang Bible na si Maria inahan sa Diyos. Nina. Kung naminaw kasi ang explanation ganyan dito ka ng mga bana na. Ayun naman. Ayaw lagi. Ay, sa brand, ganyan bro. Ayaw mo kung ayaw mo pamutana. Ayaw yung sa'yo kung pamutana. Wala sa kunin sa'yo. Ikaw lang ko ngayon, ano? Imo mag-i-strike ko na ano kung naminaw ka na puros magdaw. Pero wala ko ningog sa'yo. Di ba, imo Sige, kadali lang ha. Okay, kadali lang. Hilom lang sa mo kadali. Arit na din mo focus. Sige, ano ko sa kuha? Sige. Asa ang bersikulo basa balikon ko nga si Maria inahan sa Diyos. Ang explanation na kanina, wala na gusto mo. Ayaw lagi. Ay, sa lagi. Ibang pa. Imo lagi. Versikulo. Imo lagi. Ayaw lagi ko na kanina. Versikulo. Kayo lang ba? Ang iyang pangutana, asa mabasa. Pero ang iyong ba sa iyang explanation. Ayaw Di ang ihamon ko sa pangutana, bersikulo mo. So, muhatag po kang bersikulo niya. Di ka mag-boot sa kubag. Paminaw sa kubag. Sige. Sino sa kubag? Oh, Hindi ka maminaw. ayaw na pag-sagpat ko. Kaya o dili siya, pwede po ikaw. Puli. Ayan, yan yan. Wala siya nag-cite kung usa ka bersikulo nga si Virgen Maria inahan sa Dios. Ang iyang gi-cite nga bersikulo nga si Jesus Christ anak ni Virgen Maria. Nga si Jesus Christ na Dios, isa ba yung mama si Virgen Maria? So logic mo na wala niya gipamatuod sa litra kung dili gipamatuod niya sa logic na pamagi. Ang major premise, mga gamit yung premise. Si Virgen Maria inahan ni Ginoong Kristo. Si Ginoong Kristo may doon premise Diyos. So, isa pa nang inahan ni Ginoong Kristo na Diyos. Si Virgen Maria, simula ang konklusyon, wala nag-cite of versikulo. Kung sa ang imong pangutana nga asa mabasa sa Biblia, kana ang pangutana ng God, huna-huna na siya sa mga pastor asa mabasa sa Biblia. Kaya ang nasa sa Biblia, hindi ang asa mabasa. Kundi Time. San Mateo, Okay. Time na. Ang among ginamat mo ang explanation, balikon ako, time na. Ikaw na ha, balikon ako kumuta na para maklaro pagayo. Kanang ning accept magud mo nga si Jesus is dual in nature. God and man. So dili na may mulalis kasi may yung inahan sa pagka-tao. Ang akong ipadayong pagpangutana kay nag-discut man ta sa pagka-Diyos ni Kristo karon naabay bersikulo mabasa nga si Maria inahan og Dios. ba? Balik na pangutana ba iko ng tubag? Wala siya nag-cite og bersikulo na si Virgen Maria inahan sa Diyos. Ang mabasa sa Biblia si Virgen Maria inahan ni Kristo. Kaya si Kristo kay Diyos man. Ito mga muna siya na gamit na sa o study. Kaya galing magiging na siya na study. Kaya study ang form. Proceed ko. Another question. Yan nga question kay ang iyang tubag, Walay mabasa. mabasa, yung mga pangutana, sabay mabasa, sa iyang tubag, habang yung tubag, proceed to another. Sige, proceed ko. Pila ka pangutanan ni Kesi ano sa ipas? Proceed ko sa another Another question. Kisay mo tubag sa ikano kumutana. Sige. Ang akong kumutana mauli. Maria gyapon na. Oh, Maria. Kinsay naguna? Si Maria o si Abraham? Subaga. Kisabay naguna? Si Maria o si Abraham?
Si Maria. Asay kinsay naguna nila duha. Si Abraham mismo. Si Maria ba? O si Abraham? Hindi mo na angay pang tanaw eh. Mao gani. Ako lang gidawat kay related mag Maria. Maria. At is Maria. Uyong ka nga. Wala ba'y Maria, nanay Abraham. Okay, basa ka. Karon, sa John chapter 8, si Jesus mingon, wala pa si Abraham na anak ko. Ako na, nganong nahimo man si Maria, inahan sa Diyos. Wala ginaginaw. Nga, nahimo pa si Abraham, nagpunaman ganit kay para Maria. Kung naminaw ka lang talaga ang inspiration, Pastor, hindi ka nakamautan. Ang sabihin mo ako, Mao ganing nangutana ko asa ang verse nga si Maria nahimong inahan ng Diyos. Kaya, pwede ko may Okay. sinisig kamay. May Kamay lang. 1 minute. 1 minute. Basta kayo ito muna ko itong Pag tanong. mo ingon ka ni kaginahan sa Diyos, Baka na. komplikado na na-term. Lumura na una, Pastor. Tingnan na. Huwag siya na ba itong tanong? Wala siya Si Maria, si Maria, nangamuyo sa Diyos, naging ang pulisya, akong manuwas. Basa mo sa bukas. Nangay, nangita pa si Maria, nagkinahanglan pag manuluwas. Basa mo Lucas. Kung siya mo'y Maria, siya Maria mo'y inahan sa Diyos, dili na siya makinahanglan kaluwasan. O sa nawa ka, ang display, pero maayon matinaw na wala. Matinaw kung nauna ba? Kung hindi ka na kani ako, dili ko kayo musubang. Alam ko, problema na ninyo. Brother, sa 1 minute. So, ang punto is, sila Siya na ba itong tanong? Kay Sige. Pwede po, dungagan na ko isa. Dungagan na ko isa. Last na pangutana. Last na pangutana. Last na pangutana. Then, last ako ni nga pangutana ngayon. Naalay follow-up ng question. Okay. Pangutana question. Ang akong pangutana, based sa inyong doctrine nga, among nadunggan. Nadunggan na. Yan alam ko sa inyong istorya kanina. Mingong, gamit nimo ang Lucas. Igamit nimo ang termino na si Elizabeth Mingon, nalipay ko nga akong nakita ang inahan sa akong Dios. Ang imong gimension is Dios. Diyos. Basahan inyong Bible, o Dios na gisulti. Nasa, Sige, pagdungan mo o basa Bible, o Dios na gisulti. nasa sa buhat, 30, 26, Bisa basa. Nganik nga, ang si Kristo, Gigamit ni mo si Elizabeth. Gitugana na tingnan chapter 1 sa Lucas. Nga, ang imong sulti magwali ko bantayin ninyo ang word. Kay kami particularly sa word. Ang imong gisulti gigamit nimo ang name Elizabeth. Pag adto dito ni Maria, niyon ka nga nalipay ko nga nakita na ko ang inahan sa akong Dios. Ang pala gisulti sa Biblia, inahan pa sa Dios. Sige, tubag. Kagay, panahon tubag. Moderator. Sige, basta. Sige, tubag. Basa. Lucas 1:42. Basta. Ginoo ang mabasa. Kung sa kini, kanako nga inahan sa akong Ginoo. Wandi kanako kay aniya karon ang pagkadungog ko sa iyang dingog. Sa imo pagtungumusta, ang bata isulpot sa akong biyan tungod sa kalipay. Kung bulangan ang mingon, kay adunay pagkapunungdong sa mga bata isulti ka na yung tika na Ginoo. Kaya Ginoo mo ni mong problema. Pamamati ka tagayo. Ang imong Ay, siya, gisulti, siya. Sa. ang imong gisulti akong giklaro. Pag-abot dito ni Maria, ang imong dimensyon kanina, ingon daw si Elizabeth nga niani ang inahan sa akong Dios. Ang imong gibasa di man mao. Gigingon dito, nalipay ko kami ani ang inahan sa akong Ginoo. Pero dili Dios. Pero ang meaning ng Kay Ginoo, dumaw man ang nature ni Christ. ang buhat pagod. Unang ayaw is bakay o kinana yung termino, di mo kabasa na. Ano ang sa'yo para ni mo sa Ginoo?
dual man ang nature ni Christ. Sa Kristo. Nasa buwan ng King by design. Badis na bisan Bisan kinsa. kinsa po yung natawag ng Lord? Yeah. Ginoo. Si Abraham gitawag og Ginoo. Pero Kay kung tao. mabasa Buwan na, King by design. Pero lahi ang God. Ang Hebrew sa God is Elohim. Okay, so... Buhatan ni mo na Okay. ginahan. Tama na to, no? Sa explanation sa bigas. Explanation po sa bigas, wako masatisfy May sa bigas. si Kristo pa sa Ginoo man Diyos. Kaya pa si Kristo. Ang Ginoo siya. Diyos lagi si Jesus. Bumatugingon na ko nga asa ba ang pagka-Diyos ni ang pagkailangan ni Maria sa pagka-Diyos ba o sa pagkatao? Ang inuman sepot Inahan doon. sa inahan siya sa pagka-Diyos, inahan pa siya sa pagkatao. Sa Diyos nag-exist na, wala may kalibutan. Kaya si Maria wala man dito, ibig sabihin, ang pagka-Diyos ni Christ, dili sa inahan. Oo. Pero nahimo siyang inahan sa dihang nahimugso ang pagkatao. Katao, that's right. Paminaw, pastor, paminaw. tubagon sana. Okay, last. Ayan na, ayan na. Paminaw ka? Kaya kita yung tao ni Maria, Diyos pa nagtao, duwan man siya, Diyos pa nagtao. Ang pagkahimugso, ang pagkatao. Ang pagkatao. Kaya nagtao si Kristo nagtao ang panimo. Siya nagtao, Diyos pa siya kay Diyos. Kutubag ko kasi kutubag ko ba yung Okay, last na. Kaya oras na, oras na. So siya kumutangon. Engineer, yan mama, kuring, si kuring, bitawag ko, inahan sa engineer. Actually, Jesus Christ, dili ayo sa, Jesus Christ mo to, Ginoo. Dahil pizza man si Mama Mary. Inahan sa Ginoo. Oh, inahan sa Ginoo. Inahan sa Diyos. Ma ang isyo sa iyang pagka-Diyos. Because God, if we study God, dual gani. Ang meaning ko Kabalo sa ka dual? sige, Dual gani. Nagyapan naman siya. Dual. Yes, Inahan siya sa rin Ginoo. yung Sige, ito muna, inahan sa Wala na yung discussion. Gitawag ko siya half-truth ang imong gidawat. Dual na na. Perfect man, perfect God. Pero ang man na imong gidawat, mo may natao ang man. Dili pwede man dili pwede nga ang Dios isa man si Jesus. Isa si Jesus. Ginoo. Diyos. Diyos. Ganun natao man si Jesus. Pagkatao Ato sa puto na pagkakot. inahan si silingan. Nangangalan saya sa iya. Anak sa silingan. Anak sa silingan. Si Mama Mary. Inahan yun na siya. Diyos. Sa Jesus Christ. Kasi mo daw kayo. Kaniwalaan mo mama. Kaya mama si Jesus. Ang pulong na nilinaw. Ginoo yan na. Kaya unang putana. Para ni mo, si Kristo, tao nga o Diyos? Kasulti na lang ini. Na si Kristo, Diyos kung tao, duwan ang iyang misyon. Kanang duwan niya nga nito, kabulag na o nasa sa kapitulog. Duwan gani. Ang person na nadaya, ang pagkatao. Pero ang iyang pagkatao, God. Pag-study na mo what is God. Muna ang tugtubang. Ang pagka-Diyos ni Kristo, ang si Kristo, ang iyang persona, nabulag ang iyang pagkatao, o ang iyang pagka-Diyos, wala. Nagbulag ang iyang pagka. Wala. Ang iyang pagkatao, tao na. Ang iyang pong pagka-Diyos, Diyos na. Pero si Christ na siya. Siya na ka. Siya na ka. Kaya pamukana, kanang Christ na Diyos, para rin mo. Uriyan mga, di ba? Christ, Diyos yan. Christ. Mauli. Okay, isa may ina.
Ni Kristo. Ni Kristo o ni sa Dios? Si Jesus Christ nga Diyos kita yung inahan. Duha lagi yan ni Jor. Sa pagkatao niya, si Maria. Sa pagkatao. Pero ang iyang pagka-Diyos, Imo Maria. Ikaw ba ang ng wala na bulag? Yan karon mo sa inyo pero bulag. Pila na yung persona. Answer ka rin. Pila ang persona ni Kristo? Dua, dos tao. Isa na lagi ang persona. Correct, si salamat. Ang persona niya usa. Pero akong tubagon nga naglahi ang iyang identity as God o ang iyang pagkatao. Tanawa tong pagdupa niya sa cross. Ningana siya pagkasulti. Pagtungtong sa amahan sa tanang salas di mo kalimutan tungod kay ang God is a holy God, completely separated from sin. Pagbutang sa tanang salas di mo tao, tanawa ang God. Imiingon ang God nga, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Tungod kay adto nga time, ang purpose siya pagkatao aron ma-identify ang iyang pagkatao. Pero kung di mo sanson kung usara si Jesus namatay, ibot ni mo pasabot nga ang pagka-Diyos namatay po. Tubagon. Ako si pagpuntahan ako. Dili na. Pagpuntahan sa ako ni mo. Balik mo ang pagpuntahan. Sige, at least nakuha na na mo. Balik sa pagpuntahan niya. Dalawa man niya gitubag. Dalawa man niya gitubag. Mga to. Pasita. Ang pagpuntahan. Time na. Ila yung persona. Ito nga arang gidawa. Person lagi. Sara dua. Isa na Okay, niya because pagka-person. ano kayo ang usara? Usara yung persona. Usara. Ang inahan na ng persona, kinsa man. Ang person, ang iyang inahan si Maria. Okay. Thank you, salamat kayo. Sa iyang pagka-Diyos, dili na sa Diyos. He was existed before the world. Then, na makaprove na si Mary. Another topic. Ay, Kristo, dili Diyos. Yan ako itong ipangutami pa sa kanindot nito. So, sa Lucas 1, 43. Ay, dito patay, dito. Ito kaya sa Lucas 1, 43. Tingin diri. Ito. Last na. Ano ka nga midugaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Litra por litra magtawa, babasa. Ano ka nga midugaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Sa Salmo 118, tudling 27, ang Ginoo mao ang Diyos. Basa to. So sa Lucas 1:43, Sa'yo karon, o yun ka. Kaya itawag magka-Ginoo. O yun ka. kadyo sa wa man ta Ang Luke chapter 1 verse 43, dili context niya Isayas. Ay, kami na lagi. Dili sa pa, pila, isto. Nasabot ni what is Lord. Lagi, nag-ingon diri. Nano ka nga midoon magana ko ang inahan sa akong Ginoo. Kinsa man ni wa di man ko subject. Si Kristo. Si Kristo ang inahan man sa Ginoo. Pero Isubject si Christ, dili kita. Sinto di so bayan si tingingon. Ang Ginoo mao ang Dios. Nasa ato pa. Dili sa iyo ang pag-ingon nga si Maria inahan sa Dios nga nagpakataw nga si Kristo. May supak nga si Kristo Dios. Okay. Pero ang natao dili Dios. Ang natao Pangutan na. ang natao dili Dios. Dios dili. Diyos lagi. Unsay tawag sa nanganak? Ang naganak sa ni Kristo unsay tawag? Ante ina. Taposon. Ang ako na lang. Wala na. Ang ako ron, istadihin lang ninyo what is that. Sabihin ninyo. Okay, si Maria, himuon mong inahan ko Diyos. Ang Diyos naglugay na wapay ka. Dili si inahan. Maria, dili man Diyos. Inahan siya.
Mother of God. Isa lang God, Jesus. Kana mother si Mama Mary. Okay na. Ano? Iyo, hapro ka tungaran. Dili, awan mo tayo. Hapro, sa tungaran ginawa. Pero, lakot sa Sige, dili nga sa Diyos. Si Maria, nagpabigay pa po. Ulay. Ang babae may suot sa ulan. Ang babae human sa pero magamas na po. Ang mama katumato sa Espiritu, ang inaanaman ng babae. Physical virgin or